Basta mga katol, ayan. Pupunta kami ngayon sa labas. Tapos, eto, ayan, tulog na tulog. Today is Mother's Day. Bumubulong na naman ako. Kasi, ayan, tulog na tulog yung kapatid ko. Masarap ng tulog niya. Ewan ko bakit ba. Ay, naku. Mamaya titignan na lang natin kung ano yung pupuntahan natin ngayong araw na to. Walang parkingan di. Ay, sa doon Daan yan eh. Daan ba yan? Pwede. Plaza. 10:30. Close balat. Tinanggap eh. Tanangin mo nga, open ba? Oh, yeah. Hi! Dito na tayo. Tulog-tulog ka. Open na ba? So yun mga katol, dito ko nasisimulan yung vlog. Dito daw kami magla-lunch kasi today is Mother's Day. Kaya dapat celebrate natin yung mga araw ng mga nanay. Good morning! Happy Mother's Day. Mother's Day treat. Kakain na ba? Kuha lang ng kuha mi. Ha? Lahat yan mate, kakain natin doon. Kailan na kain? Kain ka lang nila. Unang kain pa lang busog na ako tapos hindi ko na alam kung ano yung kukunin ko. Ayun, hinihingal na ako, nakikita ko yung lechon dyan sa harapan ko kasi eto, tuloy-tuloy lang. Hindi ko in-expect na kakain kami dito. Basta sabi nila mag-celebrate kami ng Mother's Day. Ang kaso, kaya yan, dito raw kumain since Mother's Day, syempre dapat celebrate natin. Yay! Hindi ako kumakain ng taba pero dahil no leftover, kinain ko yung taba. Dodoblehin kasi yung bayad kapag may leftover tapos nag-share ka. Kaya yan. Inunguya-nguya akong taba. Nakakaumay.
eternity later. Happy Mother's Day, Mami. Wag niyo nang isipin yung ano, yung walang ID, hindi niyo nakuha yung ID niyo. Wala tayong discount na 20%. Yay. Naiwan yung ID. Doon ka sa harapan. Toko. Yan, dito kami sa ano, uwi na kami. Ay, ipapala. Nako. Yun ang tunay na Mother's Day. Walang ID, walang discount. Happy Mother's Day. Thank you. Thank you for all the blessings. Salamat! At dito na nagtatapos ang vlog na to. Happy Mother's Day to all mothers out there. Ayan, shout out kay mami ko. Happy Mother's Day. Ayan. So, huwag niyong kakalimutan yung mga mommies nyo, mga lolo, lola, tita. Saan man kayo naroroon. Treat nyo sila ngayong araw na to sa mga susunpang mga araw. Dahil pag wala kayong ID, walang discount. Like, share, comment, subscribe. Hit yung notification bell para updated kayo sa mga latest video natin. Subscribe!